Fuck. Baguhin natin ang sistema. Tika pare, anong problema? Iwasan muna natin ang mga peke natin tropa. Simulat siya pulwal lang totoo. Bait-bait ang tunay ko no. Paamong santo pagkaharap mo. Sinungaling saksak ang ibabalik sa'yo. Lalapit pag may kailangan kakapit. Pag wala na susungit, biglang mangiiwan ang lupit mo. Shit, napakaastig. Di mo ko mapapabilib. Kahit anong gawin mo pare, di ako magtatagilid. Wow, di pwede boy, ganyang ugali tinataboy. Di ka bagay dito sa amin, dun ka sa dagat lumangoy. Mag-isa ka lang, wag mag-alala. Marami kang kasama, lumulutan pa. Malayo pa ang umaga pare, hayop ka, punyeta ka. Fuck you.